A few moments later. 1 hour later. And look at this. Wait lang dahil malaki siya, girl. Hindi siya magkasya. Malaki. And alam ko, mahilig tayo sa mga malalaki. Alam mo yon, di ba? Hola Chrissy, it's me again, Christina. Welcome back sa ating channel. And finally, I'm back. Yes, muling nagbabalik ngayon yung Atashi. Syempre, yung mga previous vlog ko is more on travel, more on food trip, mga ganyan. Dahil nga nag-quick vacation kami ni Jowa. So, wala akong mga sit-in video. But for today is finally, yes, na-miss ko tong backdrop ko, na-miss ko. Itong pag-film, sit-in video dahil nga sa nakalipas almost 1 month din kami, ayan, and maraming dumating na mga packages from different brand, ayan, so it's time para unboxing time naman tayo para alam nyo na sa mga susunod na videos, mga vlog natin is more on kaganapan tayo, which is more on reviews, ganyan, dahil nga natambakan ang inyong Atashi ng mga works. Ayan, dahil marami tayong i-review ng mga products and stuff. Ayan, and marami na rin mga naka-line up. Yes, may pa-line up po inyong ate girl na mga gagawin pasabog. Yes, na mga dapat yung abangan dito sa ating channel. Ayan, so first, syempre, ayos ako ng very light, ayan, so huwag nyo nang pansinin dahil ngayon lang to, na-miss ko to dahil nga I love my passion, syempre, so hindi ko to iiwan, ayan, so mag-start na tayo sa mga padala, sa mga packages na nandito sa akin ngayon. So first, makikita nyo itong mga to today na i-unbox ko, and then sa susunod na mga video, mga vlog is nakikita nyo na siyang ginagamit ko and nire-recommend ko na sa inyo, Chrissy. So abangan nyo yon, and sana support nyo pa rin itong YouTube channel natin, Chrissy. So ang dami ko na naman sinabi, so without further chikahan guys, let's get into the video. Pas de soleil, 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 pas de soleil. A few moments later. So first, unahin ko na, Chrissy, itong pinakamaliit. Ayan, so ito siya. And this one is came from her skin to, her skin product. Ayan, so open natin. Ayan, so dito yung hair skin na sun defense nila. And 50 grams of the product na to. And ang laki niya, ayan, super laki nito. And SPF 45 na rin siya, so super duper good. And later on, bibigyan natin ito ng review. And next naman is this one. Ito yung pinaka main focus ng vlog na to, unboxing from Faith Skin Essential Shop. So thank you very much, Ma'am Faith Antiado, sa patuloy na pagmamahal sa akin, patuloy na pag-support. So first, ayan, binigyan tayo ng Faith Skin Essential Shop ng 2 soap.
Ayan, so look at the packaging. Ayan, ang ganda niya. Ayan, ito yung Kojic soap. And then, ito naman yung coffee soap. Ayan. Kilala niyo ako, love na love ko yung mga Kojic products. So, alam niyo lahat na ginagamit ko is more on Kojic products. And now, is meron ng Kojic soap ang Pate Skin Essential Shop. And I super duper love itong brand na to dahil nga talagang love na love ko to. And thank you very much, Ma'am Wait Antiado. Ayan, dito sa mga products mo. And look at the packaging. O, diba? Ang ganda. Mamahalin. And naka-resealable pala itong kanilang soap. And look. O, diba? Packaging presentation is pack na pack. Ayan. O, diba? And also, tignan natin yung loob ng packaging neto. So, first, unahin ko na itong Kojic soap dahil nga, diba? Kojic lover here. And, look at this. Wait lang dahil nga malaki siya, girl. Hindi siya magkasya. Malaki. And, alam ko, mahilig tayo sa mga malalaki. Alam mo yun, diba? So, eto na siya. Ayan. O, diba? Super laki niya. And, naka-net soap na rin. And, super affordable lang na to dahil it costs 128 pesos lang. So, next naman, Chrissy, itong coffee soap. Ayan siya. And, talagang manghang-mangha ako dito sa kanilang packaging dahil nga, ayan no, super social. And this one is instant whitening. And it has SPF 60 and vacuum sealed itong kanilang lotion. Ayan. And i-open pa lang natin today dahil na hindi ko pa na-open. Ayan. So, eto siya. And papakita ko sa inyo. Ayan, super smooth ng kanyang pump, unlike dun sa una. Ayan, so, very improvement talaga. Yes, I'm super happy. And ganyan yung kanyang texture. And, ang bango. Super bango nito. That's it for today, guys. Thank you for watching. God bless us all, guys. And see you on my next one. Bye! Maraming salamat. Up here!